kabuluhan at talino para maglingkod at mapamahal sa Diyos. Bago pinag-iisan ko sa loob, ginawa ka niya pinag-iisan, salamat pinag-iisan at inibot at ang liga, hindi ko ating katawan na yahan para sa iyo. Kinawika ito ang kamis na nakapinto ng lahat ng liman. Aking bubuhos para sa inyo para sa lahat sa kapagpapatawad ng mga kasalanan na gawin ito bilang pag-alala sa akin. Sa Agustin, ngayon ang sinasabi natin yung only ones. Pero sila nila, you only die once. We live every day. Okay, kasama natin ang Panginoon sa ating araw-araw na pamumuhay. Tagapagtayan yung banal na yung Ginoo. Yung matambang pumayag na. Samahan natin ang ating sponsor. Kalagawa ang Pensyo Bago ng Bago. Good morning guys and girls. Yan. Katatapos lang ng misa. Ngayon na pinagdiriwang natin ang National Heroes Day at ang kapiestahan ni San Agustin at ang 23 years of death anniversary ni Tatang Ando. Ngayon, ngayon naman gaganapin natin ng procession dito sa baryo ng Florida Blanca. "23 years death anniversary po ni Tatang Ando Fernando Baul ngayon.